Guys, tayo po ngayon sa araw na ito ay magluluto po tayo ng sinabawan na gulay. So, katulad pa rin po ito ng dati kong niluluto na dinengdeng, pero ang ano lang, pareho lang din po sila ng gulay. Meron din po tayong kalabasa, sitaw at okra. Yan, pinaghalo ko na yung sitaw at okra. Malunggay. Kasi po, natatakam ako sa araw na ito ng gulay. So, ito guys, ang lulutuin ko po ngayon na ulamin ko. So, magpapakulo po tayo ng tubig. Yan. Tubig. Yan guys. Yan guys, kumukulo ng ating tubig. Lagyan na po natin ng patis. Pwede rin ng bagong office sauce. Yan. So, unahin na po natin ang kalabasa. Tansyahin lang po guys ang paglagay ng fish sauce or patis para hindi maalat. Pakuloyin lang po natin yung kalabasa. Yan guys, kumukulo na ang ating yan. Isunod na po natin guys ang sitaw at saka okra. Ito po ay guys, lutong Tagalog. Hindi po siya lutong Ilocana. Usually, ganito po yung Tagalog. So, takpan ulit natin guys hanggang sa kumulo. So guys, kumukulo na. Lagyan natin ng pampalasa para lamang sumarap. Sarap. So, lagay po ating isda. Simple lang naman po ito guys. Pagluluto ng gulay. Sinabawan lang po siya. Hindi na ako naglagay ng luya. So, mix po natin ilagay guys. Ay, yung panghuli po ay ito malunggay. So, pwede na natin ilagay ang malunggay. Sarap. Ayan, guys. Oh, pwede na guys. Tikman na po natin.
Sarap. Ay, sarap. Sinabawang gulay.